which is the brief history of the Philippine policing system. So dumako naman tayo dito sa bansang ating ginagalawan, which is the the institution of police in the Philippines formally started during the Spanish period. Sa so, Spanish period, uh, we have been colonized by the Spanish, Spaniards um, for more than 300 years. So, the establishment of the police force was not entirely intended for uh, for crime prevention nor peacekeeping. Rather, it was created as an extension of the colonial military establishment. So, ang establishment ng uh, policing sa Pilipinas during Spanish period is hindi para uh, magprevent ng crime or peacekeeping bagkos ito ay para uh, magpalakas ng colonial military establishment ng Spaniards. Ancient truths. The forerunner of the contemporary police system was the practice of barangay chieftains to select able-bodied young men to protect their barangay during the night and was not required to work in the fields during daytime. Among the duties of those selected were to protect the properties of the people in the barangay and protect the crops and livestock from wild animals. Parang sila yung tinasabi nating. mga barangay tanods. So, nag, uh, nagmula yan sa ancient roots natin, uh, mga ninuno natin sa barangay chieftains kung saan naghanap, naghanap o nag uh, seleksya ng mga evil young men kung saan pinapa, pinapatrabaho during gabi para tingnan yung uh, mga kayamanan ng ano kasi during that time is talamak ang pagnakawan so hindi sila pinapatrabaho sa sa umaga So, let it be Spanish period, which is meron tayong sinasabing Carabineros de Seguridad Republica o Publica. So, organized in 1712 for the purpose of carrying the regulations of the Department of State. This was armed and considered as the mounted police. Years after, this kind of police organization discharged the duties of a port, harbor, and river police. So, itong Carabineros de Seguridad Republica, dito nagsimula yung uh, police natin. Uh, kung saan it was established sa 1712 ang trabaho nila is uh, duties duty support na sa port, nasa mga port natin, mga daungan harbor, dyan sa mga uh, daungan ng malalaking barko and river police so, mayroon nito ang sinasabing guadrileros cuardilo This was a body of rural police organized in each town and established by the royal decree of January 18, 1836, this decree provided that 5% of the able-bodied male inhabitants of each province were to be enlisted in this police organization for 3 years. So, yan ang mahirap. Kung makikita ninyo sa Japan o sa Korea, lahat ng kahit mayaman ka, kahit anong posisyon ng ta tatay mo, CEO ka man, you are required to undergo military training. Kahit anak pa sila ng presidente, kailangan nilang pumasok sa isang military training para maging, sinasabi natin, uh, enlisted. Para if in case na mayroong wars, mayroong uh, uh, war against other state or against uh, other countries, so hindi na nila kailangan maghanap pa ng ite train dahil mayroon na silang na-train ng mga tao. So yun yung kagandaan sa kanila. Pero dito sa decree na to is uh, synonymous. So, kung mapapansin niyo dati, yung police is uh, sutigiran sa maranao ay punagil. Walang gustong pumasok sa police. Basta i-hired eh, lang niyan Sabihin lang ng mayor na ikaw, police na kita, ikaw ng chief. O, makikita natin yan. Okay. Meron tayong Guardia Civil. This was created by a royal decree issued by the Crown on February 12, 1852 to partially relieve the Spanish peninsular troops of their work in policing towns. It consisted of a body of Filipino policemen organized originally in each of the provincial capitals of the central provinces of Luzon under the Alcalde Mayor. So yun sinabi ko kanina, so ang nagpapatakbo sa kanila itong Guardia Civil na sila yung uh, gumawa ng trabaho ng mga uh, Spanish Peninsular Troops kung saan sila dating humawak sa atin. So under sa Alcalde Mayor, mga Alcalde natin is yun na create ang Guardia Civil. Okay, letter C. The American period. So, kung mapapansin nyo, pagkatapos ng, ng Spaniards, uh, lumabas, binenta tayo sa Amerika. Sa Treaty of Paris. If I'm not mistaken. Binenta tayo sa uh, uh Amerika. So, ngayon, pumasok si Amerika, sila na naman yung nagmando sa atin. The Americans established the United States Philippine Commission headed by General Howard Taft. Taft. Always remember, napakasikat na itong pangalan ni Taft. As its first Governor General on January 9, 1901, the Metropolitan Police Force of Manila, Manila, was organized pursuant to Act Number no. 70 of the Taft Commission. Kapag lumabas sa board exam, mga ngamote kayo. This has become the basis for the celebration of the anniversary of the Manila's Finest every January 19. So, yan yung nag-create. Ang first na ano natin is si Howard Tuff. Meron tayong mga different acts. Okay, Act Number 175 entitled, An Act Providing for the Organization and Government of an Insular Constabulary. Enacted on July 18, 1901. Captain Henry Allen, the first chief of the Philippine Constabulary in 1901. In history, you must always remember, uh, para tin yung uh, ilalagay sa inyong retention, si Captain Henry Allen because hindi talaga ito mawawala sa board exam. Act Number 183 created the Manila Police Department enacted on July 31, 1901, which was Captain George Curie The first chief of police of the Manila Police Department in 1901. So hindi naman ito masyadong ano sikat. Okay, Act number 255, the act that renamed the Insular Constabulary into Philippine Constabulary enacted on October 3, 1901. Okay, nagmula tayo sa Philippine Insular Constabulary tapos naging Philippine Constabulary. Executive Order 389 ordered that the Philippine Constabulary be one of the four services of the Armed Forces of the Philippines enacted on December 23, 1940. So, kung makikita natin, dati, ang Philippine Constabulary is nasa sakop yan, ang pulis is sakop yan ng Armed Forces of the Philippines. Kung saan, ang chief, uh, chief natin ay ang presidente niyan. So, uh, nong nong ano nagsipasiparit na lumabas si lumabas si ah uh, ito BGMP lumabas si uh, uh, BFP lumabas si PNP. So, na separate na. Sipa separate na sila. Nagkani-kani ng buhay. O oh, kaya kung sino yung nasa Armed Forces that time, mas pinapili kung saan sila pupunta. Kuya, okay, makikita natin sa mga ninuno natin na uh, mayroong uh, mayroon silang mga tatak ng armed forces. Okay. Letter D, mayroon tayong sinasabing post-American period. Uh, RA 4864, otherwise known as the Police Professionalization Act of 1966, enacted on September 8, 1966, created the Police Commission Polcom. Hindi pa yan na Polcom as a supervisory agency to oversee the training and professionalization of the local police forces under the office of the President, Later, Polcom was renamed into National Police Commission. So, yan. Remember the uh, act Martial law period. Okay. Martial law period was established during the era or during the time of, um, tag dito? President uh, Marcos. So, Meron tayong PD 765. Otherwise known as the Integration Act of 1975. Enacted on August 8, 1975, established the Integrated National Police, composed the Philippine Constabulary as the nucleus and the integra Integrated Local Police Forces as components under the Ministry of National Defense. So, kung mapapansin natin, uh, Insular Constabulary, Philippine Constabulary, bumaba naging uh, INP, Integrated National Police. So ang composition niyan is ang Philippine Constabulary kung saan sila yung nucleus sila yung uh, bumubuo sila yung nagmamando tapos meron ding Integrated Local Police Forces as components under the Ministry of National Defense because during this time uh, during that time makikita natin na uh, mayroon pa tayong sinasabing uh tawag dito Prime Minister wala pa yung presidente, mga ganyan. So, ang tawag dun sa mga, dun sa uh, national defense natin is uh, DND, Department of National Defense natin is Ministry of National Defense. Okay, transfer the NAPOLCOM from the office of the president to the Ministry of National Defense. Okay. Okay.